Gandang araw mga kaibigan, mga kapatid, mga ka-builders natin dyan. Ayan, welcome to my channel. Sa video ito ngayon guys ay magtuturo ako kung paano pagdudugtungin itong dalawang battery. Kung mahilig kang kung builders ka at gusto mo mag-build ng ganitong mga battery, 22 ampere hours po ito, life power. Ayan. Pag binili nyo to, parehas silang walang bolt. Wala silang bolt. Ayan guys. Kasi walang bolt, hindi mo sila maipagdudugtong. Kaya ang ginawa ko, nag-provide ako ng ganitong bolt. Ayan guys. M6 Allen key type. Pwede namang hindi Allen key type. Basta ito basta. Kakasya siya dito sa butas. Ayan. Kung bibili kayo guys, dalhin nyo na tong battery. Para sigurado kayo na tama yung sukat na ibibigay sa inyo ng pagbibilhan ninyo. Ayan. Ang ano kong ginagawa, sa negative terminal ko siya ilalagay. Depende sa inyo kung saan nyo gustong ilagay. Pwede rin sa positive. Ayan. Ako din sa negative. Tapos, hihigpitan na natin. Huwag masyadong malakas sa pagkakahigpit. Patamtama lang. Tapos, ikakat mo siya ng cutting disc. Ngayon, sa pag-cut ng bolt na ito, guys, sample, ito yung cutting disc. Huwag nating ikakat na diretso. Kasi di ba pag nagkakat tayo, diretsong ganun. Ito hindi. Kailangan pinapaikot natin siya habang kinakat. Para walang magsumobra na bakal. Kasi pag may sumusobra, magbabara yun guys. Masisira yung thread ng battery. Ayan. Ikakat ko na. Papakita ko sa inyo kung paano. Ganito yung pagkaka-cut niya. Kailangan pantay na pantay yan. Ayun. Pag i-connect natin siya, pagdudug na natin sila. Ayan guys. Ayan guys, oh. Mabilis siyang pumasok. Smooth na smooth. Ayan. Okay. Ito pa yung isa na ginawa ko. Ayan. Ayan guys, sana may natutunan kayo kung paano ito pagdudugtungin. May binubuo ko na ganitong mga battery, 48 volts na 260 ampere hours ang capacity para sa solar ng bahay. Ayan. Abangan niyo po yan guys kung paano ko siya binubuo. Kung bago ka lang sa channel ko ay huwag mong kalimutan mag-subscribe at i-like ang video kung may natutunan ka. I-share sa iyong mga kaibigan, sa iyong mga kamag-anak. Ayan. At sa mga sumusuporta sa aking channel, huwag kayong magsawa sana guys sa inyong pagsuporta. Malaking bagay po yun sa aking channel at sa iba na ating tutulungan. Ayan. Ito nga pala guys yung mga binuo ko na. Sa next video guys, ituturo ko sa inyo kung ano itong bus bar na nilagay ko. Kung paano siya bubutasan at paano i-install tong mga battery. Okay.
And guys, hanggang sa muli at maraming salamat sa panonood and God bless.